Magandang hapon sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua, at nandito ulit tayo para ibigay sa inyo ang pinaka-latest po sa bagyong si Ulysses. At ito po ang Tagalog version na pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Ngayon po ay araw ng Martes, ikasampu ng Nobyembre 2020. At umpisa na natin na yun ang update. So, ngayon, ito na po na yung ang bagyong si Vamco o si Ulysses. Kasalukuyan po ay lumalaki ang kanyang sirkulasyon. Nasa 700 kilometers po ang diametro po ng kanyang rain circulation. At nasa 600 kilometers naman po ang diametro po ng kanyang hangin na aabot umpisa sa 55 kph. So kasalukuyan po, ito po ay kumikilos ng northwest sa bilis na 19 kilometro bawat oras. At ang kanyang hangin na yun ay pumapalo na yun ng 85 or 85 kph malapit sa gitna. At pabugso hanggang 100 kilometro bawat oras. So, itong bagyong ito ay inaasahan pong magsisimula na pong mag-track papuntang west dahil po sa pag-steer ng nagbibuild po ng steering flow sa may taas niya, sa may Taiwan area. Mamaya papakita namin po yan sa inyo. So, puntahan natin na yon ang zoom-in satellite animation mula sa windy.com. Dito po yung UMETSAT satellite. So, kinakita po ninyo ang smooth circulation itong system, pag-circulate niyang counterclockwise at nagsisimula na po maglabas yung kanyang tinatawag nating central dense overcast. So dito po lalabas yung mata kapag matured na po yung central dense overcast. Ito po ay yung mga thunderstorms surrounding the center nitong lumalakas na system. Kasalukuyan na yun ay nakaka-apekto na pa rin ang dito po sa Kabikulan ng kanyang outer feeder bands. So nagbibigay po ito ng mga padaan-daan ng mga ulan. May konting hangin hanggang dito po sa may bahagi po ng Eastern Visayas. Damay na rin po ang Eastern Samar and parts of Leyte. Umabot po ang kanyang trough, yung extension o tinatawag nating feeder bands, yung outer feeder bands yung bagyo. So, Metro Manila, mga localized thunderstorms lang po yan, dulot ng trough din, itong system na ito. But for the next 24 hours ay magkakaroon pong deterioration po ng panahon dito po sa Kabikulan. Lalo po dito sa may coastal areas po ng Camarines Norte at Camarines Sur, including coastal areas po ng Catanduanes dahil po lalapit po dyan habang lumalakas itong bagyong ito. So, kita po niyo kung gaano kalaki yan compared sa bagyong si Rolin na medyo nasa small sized po siya nung lumapit po dito sa may Bicol. So, marami pong dalang ulan ito, up to 300 millimeters ang kanyang estimated rain 24-hour rain accumulation. Kapag sumabay po kayo sa takbo ng bagyo, ito po ang pwede nyo makuha, 300 plus millimeters, 300 to 300 plus. At inaasahan po pong tataas po ang values nito habang papalapit po dito sa atin. At ang problem po nito ay babagal po ang kanyang direksyon, magiging 17 or 14 to 17 kph lamang pagdaan niya po dito sa may north of Bicol. So, let's hope and pray nagbago po ang direksyon, umakyat. Sana hindi na po tama ng Pilipinas, but kung umakyat naman, kawawa naman po ang kababayan natin dito sa may Balera, Aurora at Kasiguran at sa may areas po ng boundary ng Northern at Central Luzon. So, yan po ang Benguet Bagyo. So, mag-antabay rin po o bantayin natin itong system na ito kung magiging trajectory niya for the next 24 hours. So, ito po yung Typhoon Global Model. So, wala pa pong bago as of this time. Pinapakita lang dito yung latest from GFS. So, ito po yung Global Typhoon Model. So, nakita po natin, nandiyan na po ang Canadian at US Navy model. At mukhang umakit na yun ang tracking. At possible dito po sa may Baler. Pero ang GFS dito pa rin sa may Pulilio. Tinintay pa rin natin yung ECMWF. So, baka mag-follow through. So, magkakaroon po ng less effects po sa Kabikulan. But ang Northern Bicol still, magkakaroon po ng mga grabing mga pag-ulan simula pagdaan bukas ng malapit nitong bagyong ito. Sana naman po ay umakyat na po at hindi na po tatama sa namang bahagi po ng ating bansa. Ito po yung Asian tracks ng iba't ibang Asian agencies. So, nakita po natin na halos magkakatabi po sila. Ang pinakamataas na track, yan po ang Japan Meteorological Agency at Hong Kong. HKO, Hong Kong Observatory. At ang pinakamababa naman po ay yung JTWC ng US, dito po sa may northern tip ng Camarines Norte po, magla-landfall. Ang Pag-asa po and the rest like Beijing, Taiwan, Korea, dito po sa may in between itong Daet at Pulilio.
So, Metro Manila po, mag-ingat po kayo dahil medyo po delikado po itong system. Magbibigay po ng maulan na panahon at medyo may hangin po. Ito po yung track ng Typhoon 2000 kanina po, tanghali. So, pinapakita po dito ang paglapit po itong system na ito. So, ang areas po ng Camarines provinces, yung northern portions po, including northeastern Camarines Sur. Ito po yung Partido District. At yun din po ang first district ng Camarines Sur, Camarines Norte, kasama po ang Naga, baga po magkaroon ng damaging winds. But since nakita natin may pagbabago sa tracking, baka mag-adjust na naman po tayo. But ito yung tracking kanina, so papasok tayong bahagya sa damaging winds, but expect natin yung hangin maglalaro lamang sa 60 to 100 kph. So dahil sa bagong tracking, pag umakyat po, mas hindi natin ma-feel yung damaging winds. So itong area na lang po ng Partido District, coastal areas, mag-iingat po dahil sa possible damaging winds. Magkakaroon po ng mga storm surge ng 1 to 2 meters. At pagdating po ng morning ng Thursday, maglalandfall po yan dito sa may either Infanta o Real o sa Pulilio pag umakyat. And apektado po ang Metro Manila ng hangin rin po na baka more than 100 kph. So, damaging po yan. So, posibleng marami pong masisira niyan kapag may hinang struktura o mga billboards na nakalagay po sa mga kalsada. So, mag-iingat po dahil po medyo typhoon force winds po ang inaasahan po sa area po ng Kamaynilaan. At nakita niyo napakalaki po ng kanyang tropical storm force winds na 60 to 100 kph. So, habang papapunta kayo sa edge ay mas humihina po ang hangin. So, ganyan po kalaki ang system habang papalapit po sa Luzon itong bagyong si Ulysses. Okay? So, lalabas po siya ng PAR ng Friday ng November 13. So, habang papalapit po ang bagyo, ay tinignan natin yung upper level winds. At medyo mababa po yung upper level winds para makasira ng system. O itong bagyong ito, hindi gaya ni Rolly na nasira po ang kanyang sirkulasyon dahil po mataas yung upper level winds. So, ito na yon ay medyo mababa. So, baka hindi masyadong masira ang kanyang sirkulasyon. Masisira lang konti dahil sa frictional effects ng landmass ng central at southern Luzon. So, tingnan natin itong relative humidity, medyo mataas po. So, ibig sabihin, maraming dalang ulan itong weather system na ito hanggang mag-landfall sa may central Luzon. At yung kanyang intensity guidance forecast ay medyo nag-adjust po. Bumaba po from 205, nasa 175 na lang po yung hangin. Okay? Habang ito po yung time na bago mag-landfall. Kasing landfall ay dito po sa gabi ng early morning ng November 12. So, nakita ninyo yung hangin na pwedeng umabot po ng 165 o 175 kph. Category 2 ang kanyang lakas. Which is lesser na po compared sa kahapon na category 3 siya. Medyo malakas. So, subalit, gaya ng sinabi ko, kahit na humihina po yung kanyang typhoon force winds, delikado pa rin po ito dahil may dala po itong mga ulan. So, posible po magkaroon ng mga flooding po sa mga low-lying areas, landslides, as well po yung mga storm surge sa mga coastal areas. So, mag-ingat po kayong lahat dyan sa Central Luzon at sa Bicol Region dahil po medyo papalapit po ang bagyo bukas ng gabi. So, ito yung oceanic heat content sa kasalukuyan. Dumadaan na po siya dito sa may mainit na area po ng west ng Philippine Sea. So, baka ito na po ang sinyales na lalakas siya for the next 12 hours bago mag-landfall dahil nga dumaan siya dito. Okay? So, medyo mainit po yan. Yan po ang, kung titingnan natin yung sea surface temperature, nasa 29. Ito po yung 29 at 30 degrees ang kanyang ang temperatura na dadaanan po ng bagyong ito. So, medyo ma-maintain ang kanyang pagkalaki dahil nga sa siyempre, kasama din po yung epekto ng La Nina phenomenon. Okay? So, ito naman po yung steering pattern kung saan siya pupunta. So, kitang-kita po dito ang steering pattern niya. So, west-northwest. So, ito po yung steering pattern. Yan po ang magdadrive ng system kung saan siya pupunta. At pagdating dito ay mag-west po siya.
because may nagpo-form po dito panibagong high pressure steering flow na siya ang magpupush ng bagyo, magdadrive ng bagyo papuntang west. Kaya ganun po ang fina-forecast ng mga computer models. Sana naman ay hindi na po ito bumagal. Sana bumilis po para hindi masyado po ang epekto sa Luzon. Okay, i-pray po natin na sana mag-change po ang direction, mag-north, para hindi po grabe po ang epekto nitong bagyong ito. But still, kailangan na po tayo maghanda dito po sa Bicol at dyan rin po sa Central Luzon kasama po ang Metro Manila. So, mag-ingat po at babalik ulit tayo bukas para ibigay sa inyo ang pinaka-latest sa bagyong ito. So, hanggang sa muli, ito si Mike Padong papaalam. Mag-ingat po kayong lahat. Magandang hapon ulit sa inyo lahat at God bless po.